Makasaysayang gabi po sa ating lahat. Yes. Ako po ang inyong lingkod, Xiao Chua, isang public historian. Welcome to Kasaysayan, Kaysaya. Handog po ito ng Vibal Group, syempre po. No? At sa libu-libong guro na nanonood po sa atin, marami pong salamat sa inyong laging pagsama, lahat ng mga estudyante. No? Muli, pinapasalamatan ko po ang ating boss, syempre, no? ng Vibal Foundation, si Sir Gaspar Vibal. Maraming salamat sa iyong suporta sa mga programang katulad nito. Kumbaga, Vibal Group ang naging webinar king natin. Oh, pagdating sa mga educational webinars, kayo talaga nagpasimula nito sa panahon ng pandemya. Gayon din, pinapasalamatan ko ang ating mga kasama dito sa Vibal Group na lagi nating kaagapay sa bawat gabi episode natin every 2 Tuesdays, si Daniel Ann Tumbali at si Millicent Joy Barba Dalpog. O ma'am, si Christine Mandigma pala, pinabati din natin. Now, of course, tulad ng nabanggit natin, binanggit natin sa ating poster. So ito po yung ating poster ngayong gabing ito. Yung pong ating creator ng Kasaysayan Kaysaya na si Paul Baloha ay siya po ay sasakabilang bahay na. Hindi po sa kabilang buhay, sasakabilang bahay na po. No, mag-iiba na po siya ng career. So, siyempre, itong episode natin, dinededicate natin sa ating creator na si Paul Baloha. Mamaya siguro, alam niyo siguro, marami siyang ginagawa ngayon, nagpapaalam siya. Itong linggo na lang na ito, doon siya kasama sa marketing ng Vibal. So, tandaan, malaki ang tulong sa atin ni Paul Baloha. Siya po ang uwisip nung katagang Kasaysayan Kaysaya. So, malaki po ang utang na loob natin sa creator na ito. At talagang naalagaan po ako ng napakaganda ni Mr. Paul Baloha. Kaya po, ngayong pong araw na ito, itong gabing ito ay dedicated po natin sa kanya. Sana po, makasama po natin siya mamaya. Okay. So, ngayon po, ang gagawin natin ay ginugunita ho natin ngayon. Una, ito po ay taon ng Kwinsentenaryo, 2021. Okay? Kwinsentenaryo, 500 years ng victory and humanity. Pinakita natin yan noong 1521 through the Battle of Mactan, yung victory natin. At yung magandang pakikitungo natin sa ating mga bisita nung hindi pa sila nakikialam sa atin. 1521 sa Giwan Eastern Sama. So 1521 yan, 2021. At ngayong taon din ito, sa March 9, ang 130th anniversary ng pagsilang ng isang pangulo na nagpakita din ng humanity. So last time si President Elpidio Quirino yung pinag-usapan natin, yung pagtulong niya sa White Russians. Paano naman yung pagbuhat sa bayan ng isang Pangulong Jose P. Laurel noong panahon ng digmaan? Ayan. So, yun po yung ating yun ang ating pag-uusapan ngayon, ang pakikipagkapwa-tao ni Jose P. Laurel. So, para ho tulungan tayo na pag-usapan ang bagay na ito, meron po akong special na co-host. You know, what we do here in Kasaysayan Kaysaya ay kumukuha tayo ng mga young cultural workers upang samahan tayo ng magkaroon ng diskusyon kasama ang mga eksperto, at iba pa. Tinatawagan ko po, siya po ang executive assistant ng 20th founding anniversary celebration ng Lyceum of the Philippines University Laguna. Tinatawagan ko po si Ma'am Kimry Gonzales. Ang makasaysayang gabi po sa inyong lahat, sa lahat ng ating manonood, sa lahat po ng guro, mga estudyante na nandyan po nanonood sa ating Facebook Live sa Vibal Group. Maraming salamat Sir Xiao Chua sa inyo pong imbitasyon to join nyo ngayong gabi. And of course, maraming salamat po sa Vibal sa patuloy nyo pong pag-promote ng mga webinars and educational content para po sa ating mga teachers at sa mga estudyante. Magandang gabi po. Magandang gabi. Now, ang una kong tanong sa iyo actually, Kimry, ay
ikaw ang unang nag-invite sa akin. No? Kasi in-invite niyo ako 3 weeks ago, doon sa tinatawag na Founders Lecture sa Lyceum of the Philippines, Laguna, kung saan ako ay nagsalita. That was my 4th Founders Lecture. So, Jose P. Laurel and Sotero Laurel. No? Pinagsama. Kasi dati either Sotero lang yan o Jose P. No? Laurel. Lingid sa kalaman ng marami, no? Sila Jose P. Laurel ang founder ng Lyceum of the Philippines. At ikaw ang executive assistant, ikaw ang isa sa punong inaabala dyan sa 20th anniversary na yan. Ang tanong ko, kailan ka ba nag-graduate? Graduate po ako ng, I'm actually a product po ng LPU Laguna last 2019. And before po ang graduation rites ng June, ay naka-in na po ako as research assistant noong April that year. So, ako po ay hinasa ng LPU at ngayon ay nagbabalik ng serbisyo po para sa institusyon. Naku, maraming salamat. Tingnan nyo, batang-bata po yan. Kakapasok lang niya actually sa LPU, Laguna. Na siya? Isa siya sa mga punong inaabala dyan sa 20th founding anniversary nila. Kimry, balikan kita mamaya. No? Ang susunod ko pong guest ay ikinararangal ko na makasama sapagkat una siya po ay kasama ko sa DLSU Department ng Kasaysayan. Siya po ang dati naming chairperson. Dating chairperson at ito po siya po ay inanyayahan ko sapagkat siya po ang naging speaker. Dati nagkaroon po ng presidential lecture series ang Palasyo ng Malacanang, Presidential Museum and Library. At nagkaroon po siya ng pagsasalita noong October 27, 2014 sa mismong Kalayaan Hall ng Malacanang. By the way, Malacanang yun. Pag yung palasyo ang pinatutungkulan mo, Malacanang. Yan ang official name niya. Yung Malacanang, yun yung power, yun yung presidente, yun yung opisina. Ayon sa ilang mga tao. So, pagpapalaya sa anino ng mga Hapones, si Pangulong Jose P. Laurel at ang ikalawang Republika ng Pilipinas, tinatawagan ko po ang dating tagapangulo at kasamang guro sa DLSU Department of History, wala akong iba kundi si Dr. Florina Orillos-Juan. Maraming salamat, Xiao, at nais kong bumati ng magandang gabi sa ating sa lahat ng mga nakatunghay sa iyong palabas na bi-weekly ba? Yung yes, bi-weekly, yes. So natutuwa naman ako sa iyong paanyaya na maging bahagi ng talakayan sa gabing ito. At nagpapasalamat rin siyempre ako sa nagsusponsor ng ganitong serye ng webinar na gaya ng nabanggit kanina ni Kimry, ay malaking tulong para sa mga guro natin na nagkukumahog na humanap ng iba't ibang mga instructional materials, lalo pa at ang ating mga klase ay ating isinasagawa sa pamamagitan ng plataforma na online. So nawa ay kahit papano ay makatulong sa ating mga guro at gayon din sa ating mga estudyante yung lahat ng mga efforts na ini-exert mo para sila ay matulungan at matalakay ang iba't ibang mga leksyon na pangkasaysayan. Salamat, ma'am. At thank you so much. At ako, kailangan ko sabihin na professional ang aming relasyon ni Ma'am Marina Orillos nung siya ay aming chair. Pero talagang itinuturing ko rin na isang malaking tulong siya sa akin. Para siyang ate ko pagdating sa disiplina. Mabuti na lang ate, ha? Ate, opo. Hindi mama. Hindi pa ganun katanda si mama, At pero alam nyo, hanggang alas 8 lang natin siyang makakasama. Talagang nakiusap lang talaga ako sa kanya ng 1 oras sapagkat ngayong araw po na ito ay birthday po ng kanyang ex-boyfriend na ngayon ay mister na niya na si Ginoong Angelo Juan. Happy birthday! Ginoong Angelo Juan. Yan. So, party. Yan, So, si
Sir Angelo Juan. So thank you po, Sir Angelo Juan. Mabait din na tao yan. Salamat, salamat po. At syempre binabati natin si Thea. Hello, Thea. Oo, malaki na si Thea. Nung una ko Grade siyang nakilala, 6. baby pa lang siya. Grade 6 na. At mahilig sa kasaysayan. Okay, sige. Ma'am, sisimulan ko na yung konti yung ating discussion. Pero magpapakita ako ng isang interesting picture kasi gusto natin makuha agad yung atensyon ng mga tao. Si Jose P. Laurel pala ay musician. So, mahilig siyang mag-violin. Makikita nyo dyan. At ayun, no? So, mahilig siyang mag-perform. At ano siya bilang isang estudyante, ito, ano lang, maikling background lang. Nag-UP Law noong 1915, UST Law, nagtapos 1919. 1915 yung pagtatapos, 1919 sa UST Law. And then nag-Yale Law. So yun, may picture siya doon sa abroad, no? Stateside. Napangasawa niya, si Pasensya Hidalgo Laurel. At ayan, ano, naging sekretarya siya ng Interior noong 1922. Ano, no, mabilis yung kanyang pag-angat sa ano, no, ano, no, sa politika. At kung titingnan mo, papansinin mo, ano siya, ano, at chinito, no? Gwapo-gwapo, ano? Actually, si Jose P. Laurel, loko-loko din to kasi nung bata siya, meron siyang hinalikan na babae, stolen kiss. Ang problema, parang nagkaaway sila nung karibal niya at ang nangyari ay muntik niyang mapatay. So, may kaso si Laurel na absuelto lang pero may kaso siya noon na ano no na doon sa kanyang estudyante na muntik nang mapatay ano. So, pero kung titingnan mo, it's really ang sinasabi ko nga diyan, it's really not about what bad things you did. Pero paano ka babawi pagkatapos? Alam niyo, bawing-bawi naman si Laurel kasi after that naging matino na siyang tao, naging mabuting mamamayan, naging senador noong 1925, no? So ito, no? Kasama pa niya si Quirino, si Speaker Abilino noon, no? Yan, si Senator Laurel, at si Sergio Osmeña. No? Naging delegate siya ng Constitutional Convention noong 1935 at dahil sa kanyang galing, nagkaroon siya ng distinction na mailuklok sa bilang Associate Justice ng Supreme Court 1936. No? Now, of course, ang isang kilalang kaso na hinawakan niya, no, ay yung yung isang law student na na UP law student na na may kaso na murder. O, pinatay daw niya yung kalaban na congressman sa pagkakongresista ng kanyang tatay. O, itong taong ito na patunayang may sala sa first instance sa lower court, nung inapila sa Supreme Court, siyang nagtanggol sa kanyang sarili at nag-number 1 sa bar exam. Si Laurel, naawa siya. So siya yung nagsabi na, alam mo, may future pa ito, matalinong tao, sasayangin natin kung makukulong lang. Pinakawalan niya, inabsuelto niya. At of course, ang taong ito ay si Ferdinand Marcos. So yan siya yun. No? At eventually, of course, no, ayan, si President Quezon, no, nag-appoint nga sa kanya bilang Associate Justice. Ang mangyayari sa kanila, eto na, dito na tayo sa kwento natin. No? December 7, 1941, December 8 sa Pilipinas, magkakaroon ng tinatawag na Pearl Harbor bombing at bubombahin din ng Maynila, ang Baguio, ang Davao, at iba pang mga lugar sa Pilipinas at nasa World War II na nga tayo. Ito na ang mga Japanese. So, ito, no, isang picture na makikita nyo sa palasyo to ng Malacanang. Ito yung bahay pangarap kung saan nakatira yung mga presidente o tumitira yung ilang presidente. No? Si Duterte, alam ko dyan din nakatira. Si Pangulong Noynoy noon, tumira dyan. Nandito si Jorge Vargas, si Jorge Vargas, no? Si Manuel Quezon, sinusumpa niya itong si Jose Abad Santos bilang Chief Justice. Hindi nga nakapamuno bilang Chief Justice si Jose Abad Santos, siya ay pinanumpa noon bago sila umalis. Ito yung pag-alis. Ito yung December na picture bago umalis si Jose P. Laurel, si Manuel Quezon sa Malacanang. At dinala na nga sila sa koridor dahil nagkakagera na. Ayun, nakikita ko si Claro
Recto nandun din. Oh. Pero doon, itong nasa gitna, ayan, si Jose P. Laurel. Oh. Now, ang tanong ko kay ma'am, ma'am, kasi may makikita tayo na naratibo sa kasaysayan, sa isipan ng marami, na itong si Jose P. Laurel ay nagpaiwan at nung siya yung isa sa mga taong sumalubong sa mga Hapones, parang ang lumalabas ay makahapon siya. Makahapon, at eventually naging pangulo pa ng ikalawang republika, yung tinatawag na puppet na republic. So merong stigma noon na kapag sinabing Jose P. Laurel, siya ay isang traidor. Now, ano po yung konteksto nung kanyang pagkaiwan dito sa Maynila nung umalis si na Quezon sa Corregidor noong December 1941? Okay. Yayaman at nabanggit mo na siya, ano, yung tungkol dun sa stigmatization na naranasan siguro, ano, ni Laurel bilang isang taas na pinuno sa panahon ng okupasyong Hapones. At yayaman, ano, at pinaalala mo sa akin na back in 2014 ay nagdaos, ano, ako ng isang lektura. Actually, tinanong ako kung bakit yung pamagat, ano, ng panayam ay ganun, pagpapalaya sa anino ng mga Hapones, sapagkat malinaw doon sa thrust, ano, ng o esensya ng panayam na yon, yung pagganyak, ano, doon sa muling pagtingin sa papel ni Pangulong Jose P. Laurel. Hindi lamang sa konteksto ng okupasyong Hapones, pero doon sa kanyang naging papel mismo bilang Pangulo ng ikalawang Republika. Kasi nga parang in fact ngayon lang, shortly before tayo mag-on air, ay hiniram ko ang textbook, ano, ng aking anak muli kong tinitingnan kung nananatili pa ba hanggang sa kasalukuyan yung pagtatampok, ano, sa dalawang bagay patungkol dito sa pinag-uusapan natin. Una, ang patungkol sa puppet na pamahalaan, at ikalawa ay sa puppet na Pangulo, si Jose P. Laurel. So, masasabi ko, ano, dahil dalawa yung tiningnan ko na textbook, at ito ay masasabi natin na latest siguro na naka-circulate ngayon, naroon pa rin yung gano'n na pamagat, ano, na syempre pa ay kung ito ang gagamitin ng mga guro natin sa araling panlipunan, at talagang naroon, ano, dun sa mga aklat yung word na puppet talaga, wala silang ibang choice, ano, kung hindi ituro kahit dun sa mga estudyante na puppet nga, ano, yung Republika, at puppet din si Laurel bilang Pangulo nito. Ano? Ma'am Rina, yes. bago tayo magpatuloy, tatanungin ko ngayon yung Kimry. No, kasi siya yung bata dito eh. O Kimry, before ka pumasok sa Lyceum of the Philippines University, pag narinig mo yung Laurel, Jose P. Laurel, ano yung naiisip mo? Actually, kasamahan po ako ng anak po ni Ma'am Rina na ayan po ang branding ng JPL sa amin. Well, ako nung elementary po ako, I think grade 4 ito nung pinag-aaralan. Talagang ang branding po kay Jose P. Laurel ay puppet. Whether it's puppet government or puppet president. Kasi di ba po pag bata ka, yung mga books po natin, meron niyang mga tagline para mas matatandaan yung mga presidente. So for example, kay Carlos P. Garcia, Pilipino muna, yung mga ganyan po. So pag Laurel po talaga yung pag-uusapan, talagang puppet president na puppet government, yan po talaga ang branding ni JPL. Nakakaawa naman, ano. Oo. Mamaya pag-usapan natin, babalikan kita tungkol sa ano naman yung pagbabago na nangyari based dun sa napag-aralan mo. Kasi ito po, sasabihin ko sa inyo, si Laurel, scholar yan eh. Pag tinignan mo, ang dami niyang libro. By the way, pinapasalamatan ko pala yung ating mga kaibigan sa Jose P. Laurel Memorial Foundation. Binigyan ako ng mga libreng libro, no? Na mga aklat ni Jose P. Laurel. Yan. So yan, ang dami niyang naisulat. Pinag-aaralan niya sa Lyceum.
So, yun, no? Binabati ko si Sheila, Ma'am Sheila, Executive Director, at si Ma'am Divine, yung librarian ng Jose P. Laurel Foundation, Memorial Foundation, na nanonood sila sa atin ngayon. So, Ma'am, eto. So, ayun, ano nga ba yung konteksto ng kanyang pananatili sa korehidor? Well, ito ay subject din. Alam natin yung mga historiador, di ba? Kasi kahit yung mga nagsulat patungkol dun sa kabanatang ito na kasaysayan, merong iba't ibang mga bersyon, no? Yes. Lalo na kung si MacArthur, yung kanila na sinasite, di ba? So, nung mag-evacuate na siyempre, ang Commonwealth government, so si Quezon at saka si Osmeña, tatangayin sila ni MacArthur, ay kinakailangan na magkaroon ng maiiwan, di ba? Dito sa Pilipinas para merong aabutan ng mga otoridad, yung mga Hapones. At sabi sa ilang mga babasahin, nais si Quezon na isama pa nga niya, si Laurel. Subalit, napagpasyahan na merong mga key officials na kinakailangan maiwan at yun na nga, mas mainam na hindi ko maisip sa ngayon yung tamang termino, pero tama ba yun sa Filipino? Salagin, no? Salubungin unang-una at salagin, yung anuman na siguro gagawin ng mga Hapones na anumang masama doon sa mga Pilipino, yung pagsalag o pagpapagaan ng kung anuman yung nakatakdang ganasin ng mga Pilipino sa kamay ng mga Hapones. At syempre pa nabanggit mo na kanina na hindi lang naman basta public official si Laurel at that time. Marami na siyang accomplishments, marami na siyang nahawakan na posisyon sa panahon na ito. Partikular na matatandaan natin yung posts na nabanggit mo na, at syempre pa yung kanyang partisipasyon kahit dun sa pagbabalangkas ng 1935 Constitution. Maliban pa dyan yung katotohanan, kasi realidad yun, hindi mo naman na maitatanggi, may mga naging kliyente rin siya na Hapones, mga firms, Japanese firms, bilang isang practicing lawyer. So, malamang ang iniisip ni Quezon noon yung mga Hapones ay magkakaroon ng mas kaaya-aya na relasyon kay Laurel, sapagkat kumbaga parang hindi kaagad-agad magkakaroon ng antagonism sa pagitan ng occupying forces at saka si Laurel, yayaman at meron na siyang previous experience sa pakikipag-deal sa kanila. Right. So, ang magandang konteksto yun, ma'am, na actually sa totoo lang, nung una sinasama siya ni Quezon. Tapos after one day, nag-iba yung isip ni Quezon. Kasi naghahanda na si Laurel, nag-iipake na. And what happened was, hindi, maiiwan ka na. Actually, inis na inis si Laurel, ayaw niya. And, just imagine guys, just imagine. Eto na, may paparating na occupier. Diba? Pahagi ka ng naunang gobyerno. Tapos sasabihin sa'yo ni Quezon, and sa daw yun sa Marikina Estate, nag-meeting daw sila doon. Doon siya pinagbilinan na, maiiwan ka. Ang isipin mo na lang, kung ikaw yung may iwan, tapos ikaw yung makikipag-deal doon sa occupier, yung takot. Imagine mo yung takot na mararamdaman mo. No? Paano kung magkamali ka? Hindi naman ligid sa atin noon yung ginagawa nila ng mga Hapones noon. Nung panahon ng noong 1937, 'di ba? Nagkaroon ng tinatawag na rape of Nanking, 'di ba? Kung paano nila sinakop yung China. So alam mong brutal tong mga to. Pero yes, ma'am, nakakatuwa to. Tamang-tama yung sinabi nyo. Parang ang dating kasi sa akin, pinilinan siya, maging chummy ka. Ito yung term, kumbaga, maging chummy ka sa mga Hapones to become the buffer. Mag-buffer kayo na mag-minimize yung masamang mangyayari to the civilian population especially.
Na parang ang iniisip ni Laurel, ni Quezon, I mean, kung mag-iiwan ako ng ibang tao na walang dignidad at walang prinsipyo, maaaring tunay tayong ibenta sa mga Hapones. Pero si Laurel, pinili niya kasi alam niyang hindi siya magpi-flinch, no? Bagamat of course, kasama na doon, at ito minsan magtataka ka, yung unang version nung aklat na Forces That Make a Nation Great, yung unang version nito ay nakakuha din ako, actually very recently. Nagtaka ako na si Laurel pala ay may mga essays about pinupuri yung Japan. So may ganon. At makikita mo rin na may sulat ngayon sa Leon Gallery si Masaharu Oma na umalis bilang commander. Siya yung nanakop sa atin siya yung commander na nanakop sa atin. Apparently ma'am, no, chummy sila ni Homa. So si Homa parang sinusulatan si Laurel, tapos si Laurel parang binobola niya si Homa. Yung way ng pagbobola niya ay, salamat dumating kayong mga Hapones, pero sana ibigay nyo ng independence namin, i-rebuild nyo yung bayan namin. So parang ang dating sa akin, sorry for the term, alam ko Vibal Group ito, pero binubullshit yung mga Hapones na gumawa ng mabuti sa atin. No? Kahit na may nangyayaring digmaan. Diba? At i-rebuild nga yung bayan natin. Tutulungan tayo ng Hapones. No? Dahil yun ang kailangan ng tao. Hindi kailangan ng tao ng mas maraming distraction, ng mas maraming pagpaparusa. No? And now, ma'am, ang tanong ko ngayon, ano itong executive committee? Kumbaga, ano yung naging kapangyarihan nito at ano yung parang setup niya under the Japanese? Yung Philippine Executive Commission ay tinatag dun under the auspices of the Japanese Military Administration. At ito ay pinamunuan, alam na nating lahat yan, ni Jorge Vargas bilang chairman ng Executive Commission. At ito ay merong 6 na tanggapan na pinamumunuan syempre pa ng mga Pilipino na opisyales. Subalit merong parang directive na sa bawat opisina ay kinakailangan na merong isang tagapayo na Hapones o kaya naman ay pangalawang tagapayo na Hapones. At ang Executive Commission na ito ay binubuo ng Interior, Agriculture and Commerce, Public Works and Communications, Justice, Education, Health and Welfare at Finance. So umupo bilang kalihim ng mga ito ang ilang opisyalis ng Pilipino, kabilang na sina Benigno Aquino, syempre pa si Jose P. Laurel bilang Commissioner of Justice, Claro M. Recto na humawak ng Education, Health at Welfare, Teofilo Sison sa Finance, Quintin Paredes sa Public Works and Communications, at si Rafael Alunan sa Agriculture at Commerce. So ito yung nagsilbi na doon sa pangalan pa lang tagapagpaganap, ehekutibong tagapagpaganap na para patakbuhin ang Pilipinas doon sa mga unang taon ng okupasyong Hapones. So basically ay dito nga magsisimula yung malapit at masinsin na pagtunghay ng mga Hapones doon sa iba't ibang aksyon at patakarang ipinatutupad ng mga Pilipino na namumuno dito sa iba't ibang komisyon ito. By the way, kailangan liwanagin na yung Benigno Aquino na yun, yung tatay nung Ninoy Aquino. Yung tatay. Actually, yung tatay, sinasabi to ng mga historiador, hindi naman to lingid sa ating kaalaman. Yung tatay na si Benigno Aquino Sr., siya po yung talagang hindi lang siya nambubullshit. Kumbaga talagang may paghanga talaga siya sa mga Hapones. At parang para sa kanya, talagang totoo yung kanyang papuri sa Hapones. And of course, talagang yun, matinding stigma din ang inabot na bilang isang sinasabi traidor. Kaya yung Ninoy Aquino ay naging yung sinasabi na psychologically, yun yung naging driving force dahil nga yung tatay niya dinidikdik na talagang siya'y traidor, pabanguhin
yung pangalang Aquino. So yun yung naging driving force kaya naging napakagaling. Now, ma'am, ito pupunta na tayo doon sa kasi eventually nagtatayo nga sila ng Greater East Asia Co-Prosperity Sphere itong mga Hapones. And in fact, sa totoo lang, sa ibang mga bansa ng Southeast Asia, tinanggap sila. Hindi masyadong nag-resist. They were seen as freedom, givers of freedom in the different parts of the Southeast Asia dahil nga galit na sa mga Dutch, sa mga Ulandes. Ang lagi nga namin sinasabi ni Van, sa konteksto ng Pilipinas, hindi tayo galit sa Amerikano. Kasi ang mga Amerikano promised us independence by 1946. Kayo mga Hapon ay magiging balakid kayo dun sa mangyayari sa amin. No? But anyway, whatever it is, bakit pa kailangang itatag? Anong gusto ng Hapones na patunayan doon sa kanilang pagtatatag ng Republika? In fact, ito yung ikalawang Republika natin after Aguinaldo's First Republic nung Revolution. Ano yung dahilan nito? Bakit nila itatatag ito? Well, unang-una, Enero pa lang, hindi ba? Pagkatapos, 1941 ay binomba ang Pearl Harbor at inukupa ang iba't ibang mga lugar sa Pilipinas. Pero Enero 1942 pa lamang ay in the words of our great teacher, Dr. Ricardo T. Jose of the UP Department of History. Shout out sa one of our greatest war historians, teacher namin, dalawa ni Ma'am Marina yan. Siyempre pa, idol yan. In his words, parang si Prime Minister Todjo ay that's how he pronounced it. So I'm just repeating that, si Todjo. Hindi Toyo, hindi Toyo. He was dangling yung promise of independence na yan, as early as January of 1942, of course, alam natin na behind that would be yung hopes of really winning us, trying to win us doon sa kanilang again Greater East Asia Co-Prosperity Sphere, Asia for the Asians, Philippines for the Filipinos na slogan. Okay, pero it took another year para magkaroon ng konkreto na konkretong hakbang upang isa katuparan talaga yung pagbibigay ng independence o ng kalayaan na yan. Kasi kung matatandaan natin ay bumusita muli dito si Todjo at siya ay humanga doon sa napaka-extravagant na pagsalubong, supposedly staged na pagsalubong sa kanila ng mga Hapones. Parang naano siya, he was in awe of what he saw. And syempre pa, sinabi niya before the Japanese Imperial Diet na, talagang handa na tayo dapat na bigyan ng kalayaan ang Pilipinas sapagkat nakikita natin na sila ay unti-unti na nagkakaroon ng simpatya sa atin, sumusunod ang kani-kanilang mga opisyales doon sa mga nais natin na gawin. At ito ay isang bagay na kinakailangan na natin na ibigay o igawad sa mga Pilipino. So, well, marami pang mga naganap para nga doon sa paghanda tungo doon sa paggawad ng kalayaan na yan, kabilang na syempre yung alam na nating lahat yung pagtatatag ng isang political party, yung Kalibapi, pagtatatag ng PCPI bilang paghahanda doon sa napipintong paggawad ng kalayaan at kasabay nito syempre pa ang pagbabalangkas, hindi ba, ng konstitusyon na syempre pa ay magiging batayan ng ikalawang republika. So
ang lahat ng ito ay mga tinatawag natin na mga necessary na hakbang tungo doon sa pagtatatag ng ikalawang republika. So ayun, and of course, papakita ko lang yung ilang slides sa inyo, teka lang. Ayan, noong October 14, kung di ako nagkakamali, October 14, 1943, itinatag nga yung ikatlong republika. Ikalawang republika. Si Jose P. Laurel. Diyan sa sa National Museum, kung saan yung National Museum ngayon, kung saan din tinatag yung Commonwealth, doon din tinatag yung ikalawang republika, at si Laurel nga yung naging pangulo. Actually, si Laurel ay naging pangulo hindi dahil sa isang halalang tinatawag natin na general election, Siya po ay hinalal ng asembleya. Pambansang asembleya. Yes, so ito yung asembleya na yon na nag-convene doon sa gusaling yun, yung National Museum kasi nandun dati yung Senado, At yung na yon, yung legislative building natin. Actually, kung saan yung mga botong Francisco, yan yun . So ito yon, itong bahagi na ito. So yun doon nahalal si Laurel bilang pangulo nung assembly. And siya nga yung now, ito basically dito na yung meat ng ating discussion. Yung sinasabi ko nga natin paano binuhat nila ito, mabigat ang digmaan, napakahirap nung nangyari sa atin. Yung mga Hapones malulupit, yung kanilang pagpaparusa, pagka hindi ka sumusunod, panahon ng digmaan, mga destruction and all of that. Paano natin masasabi na binuhat ni Laurel ang bayan? Paano in a way na pagaan kahit papano? Yung digmaan mabigat talaga at talagang maraming namatay. Pero mas masama pa sanang nangyari. Ano po yung mga steps na ginawa ni Laurel upang mangyari na mabuhat niya? Yung pagbubuhat, well, siguro kung pakihintulutan mo, dahil meron na lang ako 15 minuto at meron ka pang ibang mga guests, nais kong sumentro sa 3 hanggang 4, yung nais kong banggitin na siguro ay maaari mo na lamang na pagsimulan ng mas malalim na pagtalakay. At kahit paano nakaugat ito doon sa aking panawagan noong 2014 na muling balikan yung presidency para tingnan yung saysay kung ito man ang tamang termino nung pagtawag sa kanya bilang isang puppet president, sapagkat gaya ng binanggit mo na kanina, yung kanyang personalidad ay isang tao na masasabi mo na may integridad, dignidad, at seasoned na politiko na matatawag. At kung babasahin nga natin ang obra ng iba't ibang mga eksperto na nagtuon naman ang pansin dun sa kanyang mga filosofiya, di ba? Yes. Masasabi natin na hindi basta-basta. Laurel was one of those na nagtataglay ng beautiful mind, ika nga. Ang utak ginto ang kanyang ulo. Oo, so hindi basta-basta. So nung siya ay ihalal ng Pambansang Asambleya bilang Pangulo, ay malay siya, conscious siya, sa palagay ko, na manindigan doon sa mga Hapones na well, in modern parlance, baka nga binubuli talaga siya, di ba? So balikan natin yung pagkatapos na mahalal siya ng Pambansang Asambleya bilang Pangulo, at shortly yata ito before yung kanyang inauguration bilang presidente, ay pumunta sila, di ba, sa Japan. At siya ay bigla siya doon sa nais ipagawa sa kanya ng mga Hapon. At yun ay walang iba kung hindi ang ayan, so it was a shock. Ito, pwede natin pakita yan. So hindi talaga nila in-expect yan sapagkat dalawang bagay actually yung
Hinihingi. nakakasyak at saka na hinihingi dito. Yung hinihingi dito ng mga Hapon na nakasyak, labis, na nakabigla sa kanilang tatlo at syempre pa doon sa kanyang account na ito, kung saan siya ay napilitan biglang-bigla na magdasal. Ano yung una dito? Una sa lahat, hinihingi ng mga Hapones na siya ay magdeklara ng digmaan kontra sa Estados Unidos. Yes. So, State of war. unang-una yan, state of declaration of war against the United States. Pero eventually nga, gaya na sinabi na ni Xiao, sabi sa ibang mga sulatin, sila ni Recto yung nakaisip nito, na imbes na state of war ay imbes na deklarasyon, outright declaration of war, ang kanya na binanggit ay yung state of war. So a state of war exists, di ba? So doon sa Proclamation number 30 na ito na inilabas niya, at sa totoo siya, hindi ba napapanood ito ng ating mga estudyante at guro. Merong audio, may video clip, hindi ba? Yes. Kung saan ay binabanggit ni Pangulong Laurel yan. So ma'am, ano lang natin ano yung kaibahan na sinabi ni Tojo, we want to declare a state of war doon sa pagsasabi lang na nag-e-exist ang state of war. Sabi nila only lawyers know this language. And what was the difference? Well, hindi naman ako lawyer, pero gaya ng pinapaliwanag sa atin ng ating great teacher na si Dr. Jose. Yes, great teacher. Yung state of war, again, not so much in legal parlance, at baka mamaya ay inaatake na tayo ng mga abogado dito. Pero ayon sa natatandaan ko sa madalas na pinapaliwanag sa atin ni Dr. Jose, ang state of war ay matter of fact. Kumbaga, parang ini-state mo lang, sinasabi mo lang what's going on. That nag-exist lang siya. That it's a state of war. It's a state of war that exists among the two nations. And I think if we go back to the Constitution of 1943 that Laurel himself drafted, yan ay kinakailangan na makakuha ng pag-aproba ng 2/3 yata ito, kung tama yung aking natatandaan, balikan natin yung konstitusyon, 2/3 kailangang aprubahan para magkaroon ng visa. Pero hindi naman niya yan, hindi naman niya yan sinubject, At saka later na yan, 1944 yan, Yung visit nila dito sa Tokyo, 43. Outright sinabi niya na aba, hindi namin pwedeng gawin yan, well, siguro sa karaniwan na pagpapaliwanag, parang ganito, magmumukha kaming mga walang utang na loob, kung idedeklara namin yan kontra dun sa mga Amerikano. So hindi ito isang bagay na gagawin ng mga Pilipino sapagkat ito na ito ay hindi decente na gawin ng mga Pilipino kontra sa Estados Unidos na sa matagal na panahon ay kanilang naging kaalyado at so at that time ay nanindigan si Laurel na hindi namin maganda rin yung excuse niya na hindi siya kasi elected leader He was not popular. So kung mag-declare man daw siya ng state of war, hindi naman daw siya susundin. Alam niyo, ang iniisip ko dito, imagine mo, may pressure ka sa mananakop mo, nasa Tokyo ka, di ba? There is a reason why you cannot refuse. But still, nag-refuse ka. Yun yung nakakabilib kay Manong So, nakakabilib kay Manong. So, yun. Ano pa, so ibig sabihin ang naging consequence ito, ano yung naging effect na hindi siya nag-declare ng state of war bagkus sinasabi niya lang na nag-exist na ito? Sorry, epekto sa yung kumbaga ano yung epekto nito dun sa ano ba to dun sa kasi 'di ba ang sabi ng Hapones labanan ng Pilipino ang US
Pero doon sa declaration ni Laurel na nag-i-exist lang, parang ang dating, parang wala lang, di ba? Parang Wala lang, hindi naman siya pinansin ng ano. Well, of course, ano, sabi sa ilang mga sulatin, he was able to, the term was hoodwinked. No? He was able to hoodwink the Japanese into thinking that it's basically the same. No? Yes. Declaring a state of war and declaring war against the United States would be one and the same. But actually, it's not. Ano? Kasi nga, parang matter of fact lang. At walang panahon upang ito ay isubject doon sa asambleya. Pero ito ay maratipikahan. At yun na nga, talagang magdeklara ng giyera kontra sa Estados Unidos. At karugtungan nito, gaya ng binabanggit ko kanina, hinihingi ng mga Hapones na kinakailangang magrekluta ng mga Pilipino na sundalo na lalaban para sa Hapon. Correct. Okay? At laban sa Amerikano. Laban sa Amerikano, no? At yan, talagang pinanindigan niya na hindi niya gagawin yon at wala, sigurong marerekruta. Mariin yung kanyang pagtutol doon sa hinihiling na yan, ng mga Hapones. At alam niya na yun na nga, kabilang doon sa kanyang pagpapaliwanag yan na baka wala na pumatol doon sa ganyan na pag-uutos sapagkat yun na nga ang mga Pilipino sa panahon na yan ay tumitingala at nangungutangan ng loob doon sa mga Amerikano. Ma'am, badagdag ko lang, magkaugnay talaga yung declaration ng state of war dun sa conscription. Kasi once na nag-declare ang isang bansa ng state of war, ang consequence na nun ay itong army natin ay lalaban kung sa kanino sino yung kalaban natin. So, ibig sabihin, lalaban tayo sa US. At alam naman natin kung gaano katindi ang firepower ng US. Diba? Kumbaga, oo, sigurado to ang marami sa atin. And in fact, marami sa mga bansa sa Southeast Asia na nabanggit ko kanina, nag-declare sila ng state of war against the United States and Britain. At ang nangyari po doon, talagang marami sa mga Indonesians, for example, hindi na umuwi. Hindi na umuwi. Parang more than half or whatever, I forgot the statistics. Kasi sinasabi ko dito, dahil dineklara lang ni Laurel na state of war exists, meaning wala akong gagawin, bahala kayo sa buhay nyo, it just exists. He saved people who would have been our fathers, grandfathers, and our fathers. Ibig sabihin, marami sa atin ng buhay ngayon kasi hindi sinunod ni Laurel yung utos ng Hapon na lumaban kayo para sa amin, laban sa kano. And that means the survival of most Filipinos. Yun ang tingin ko na mahalaga dyan. Now, ma'am, may binabanggit pa kayong dalawa na sabi ko kanina parang 3 hanggang 4. Alam din natin kung paano ang binalangkas na konstitusyon ni Laurel ay nagbigay ng kapangyarihan halos absoluto na kapangyarihan sa Pangulo. Sa Pangulong Pilipino. Sa Pangulong Pilipino, siyempre pa. Kailangan din ingatan yung pag-aaral, di ba? Yung pagsusuri noong 1943 Constitution. Merong mga eksperto na gumagawa nito at hindi lamang ito dapat tingnan doon sa anggulo na napaka makapangyarihan noong ginawad na papel doon sa Pangulo. Pero syempre, mahalaga na sa isip ni Laurel bilang isang abogado, alam niya, malay siya na ang 1943 Constitution ay magkakaroon lamang ng bisa hanggat tayo ay nasa period ng digmaan. Kaya mahalagang tingnan kahit yung transitory provisions ito na sa oras na magkaroon ng maging stable na at wala ng giyera na nagaganap,
magbibigay daan para sa isang panibagong konstitusyon. Pero didiretso na ako doon sa punto ko, no? Isa sa mga kapangyarihang ginawad sa Pangulo sa ilalim ng 1943 Constitution ay yung kanyang emergency power. At ginamit niya yan, ano, upang magpatupad ng iba't ibang mga kautusan at patakaran na magseseguro doon sa kaligtasan ng mga Pilipino, ng mga ordinaryong mamamayan, at mahalaga na ito ay nakasentro halimbawa doon sa usapin ng seguridad sa pagkain. So may kasalatan sa pagkain, ano? At mahalaga na masolusyonan yung kasalatan na ito sa pagkain at matugunan, ano, yung mas epesyente na pagrarasyon, ano, na nagaganap sa panahon na yan. So muli, ano, noong nagte-take tayo ng subject kay Dr. Jose, naalala natin yung BIBA, di ba? Yeah. BIBA, hindi films, pero yung Bigasang Bayan, di ba? Yung na-disco, at iba't iba pa, ano, na ang layunin, pangunahing layunin, ay mag-supply ng sapat, ano, na dami ng pagkain para hindi magdulot ng napaka talamak, ano, na kagutuman doon sa mga tao. So isang bagay yan, ano. At yung ika-apat, pinag-uusapan natin ito kanina nung nagsisimula tayo, no. Yung at malamang ay maaari mo na lamang ito na mas palawigin yung pagsasave niya, no, yung pagtatangka niya na magsalba ng mga tao, di ba? Na papatayin na. So yung kwento ni Dr. Jose tungkol kay Rojas at kung paano nanindigan si Laurel, di ba? Lumayas kayo dito. Di ba? Yung chief ng ano yan ng Kempeytay, di ba? So lumayas kayo dito. Ipakita to sabi niya. Ito to, favorite na kwento to ni great teacher natin na si Ricardo. Dr. Jose. Oo, ako din yan. Lagi ko natatandaan Ayan. Sabi niya, Quijara Gitaro appeared at Malacanang stating that he was to be Laurel's advisor. Laurel told him, I don't need an advisor. I could be your advisor, Quijara, but you cannot be my advisor. You had better get out. This is the very first day of the Second Republic. When Quijara refused, Laurel saw General Kuroda about this and also complained about the Japanese guards. Malacanang became the bastion of the Philippine Republic. Kasi di ba, naganap yung Kempeytay, yung mga Hapon nandyan, pero siya ayaw niyang Malacanang nandun. At yung ang isang gusto ko pong ipakita, ma'am, no, bago kayo lumisan. Yung ano, no, sa Zoom meeting. Sa Zoom meeting lang, ano. Yung merong isang tao na nakalusot actually, no? Kay Laurel. Na siya ay isang guerrilla leader ng tinatawag na Hunters ROTC guerrillas. At yan po yung nasa gitna. Si Maning de Ocampo, Emmanuel B. de Ocampo. Nakaakyat po siya sa palasyo ng Malacanang at napuntahan si Laurel sa office niya. May mga Hapon doon sa kabilang kwarto, pero hindi niya sinumbong na, oy, may ano dito, may magnanakaw. Walang ganun. At si Maning, kinausap niya si Laurel. Binigyan niya ng 3 tanong, 2 lang yung naalala niya, no? Yung unang tanong ay, bakit ka nagdeklara ng state of war? Ang sabi ni Laurel, hindi ako nagdeklara ng state of war. Dineklara ko lang na state of war exists. So hindi niya rin naintindihan yun, pero tinandaan niya yung sagot. So eventually nalaman nila, yun pala yun. And then, bakit ka namumuno para sa Hapon? Ang sabi lang ni Laurel, kung hindi ako ang mamumuno, baka may mas makahapon na mamuno. So doon nalaman nila Maning de Ocampo at ng Hunters ROTC na si Laurel ay hindi makahapon. So imaginein mo, yun ang nakipag-meet siya sa isang guerrilla leader. Oo. Ama, meron pa po bang hakbang si Laurel sa inyong listahan? Well, siguro yung hanggang doon 4 na lang at yung ating susunod na guest ay nakita ko na dito sa ating conference room. Gusto ko naman na tawag dito,
magbigay ng pagkakataon din, di ba, sa ibang mga guests mo sa gabing ito na magkaroon kayo ng sapat na panahon, ano? At again, pambihira yung mga ganitong pagkakataon, no, na nakapag-aanyaya tayo ng mga kamag-anak mismo. Naalala ko na, yung estudyante natin din, na Laurel din, si Santi. Yun. Santi Laurel. Opo. Thank you. Ay, binabati natin, ma'am, bago kayo umalis. Kasama natin, nanonood din, si Paulo Laurel, na anak ni President Peter Laurel. At kasama din natin, isa sa mga Laurel, si Benedict Carandang, ng Harvard Veritas column ng Manila Times, na lalabas po yung, thank you ma'am, kasi si ma'am ang nagpasa sa akin ng assignment na yun, si Ma'am Rina. No? Ako na yung susulat nung pagpupugay kay Laurel. At syempre, binabati natin muli yung ating mga kaibigan sa JPL Memorial Foundation, si Ma'am Sheila Reyes, Executive Director, at si Ma'am Divine Hope. Tama ba, Hope? Tama, Hope. Oo. Hope. Si Atin, Divine at si Miss Sheila, hello po. hello. Binigyan ako ng mga aklat tungkol at sinulat ni Jose P. Laurel na magagamit ko sa aking pagtuturo. At syempre pa, patuloy ang, sa huling alam ko ay patuloy yung pagdiriwang, ano, ng foundation, founders, si Kimry yung makakapag nito, Founders Day, something like that, because I got an email from Lyceum Manila recently. So ito yata ay paghahanda. Pumayag na kayo? Talagang kailangan pag-usapan Wag dito, nagbibiro lang. Mamaya na lang. Sige ma'am. Mamaya na lang. Pero ito ay sa konteksto nung 130 na kaarawan. Opo, tama. Thank you ma'am so much. Maraming salamat. Maraming salamat, Xiao, ang ating nangungunang public historian ng Pilipinas. At ako po ay masasabi ko na buong pagmamalaki ko din na sinasabi na siya ay kasama at bahagi ng kaguruan ng DLSU Department ng Kasaysayan. Ani mo lasal. Yes. Maraming salamat din sa ating mga naging kasama sa gabing ito. At well, it was nice meeting you. At ganun din po sa ating audience. Pansamantala po akong aalis doon sa Zoom meeting upang magbigay daan sa iba pang mga guest ni Professor Xiao Chua. Maraming salamat po sa inyong lahat. At para magkaroon ng panahon para sa birthday celebrator na si Mr. Angel Juan, ang dating boyfriend ni Ma'am Rina, na siya po'y asawa na niya ngayon. Happy birthday, Sir Jello. Thank you, ma'am. Marami pong salamat. Bye-bye po. Salamat. So, Kimry, meron akong katanungan sa'yo. Kumusta? Ano ang iyong parang reaction bago natin tawagin yung ating, kasi itong tatawagin natin na next guest, lang to, a few minutes lang yung ating nanakawin sa kanya, no? Bago, kasi ito nasa London, ito nasa Britain. Pero ikaw, anong masasabi mo ngayon dun sa parang naging discussion natin? Ano yung nakikita mo? Isa sa mga consistent pong observation ko, simula nung meron kaming semester na pinag-aralan, ang title ng course ay Life and Works of JPL. Ayan, so simula noon hanggang doon sa mga founders lecture na na-attendan ko po during my stay as estudyante and ngayon bilang admin staff, consistent po na natatabunan na yung perception before na puppet government, puppet president. Kasi kung elementary estudyante ka, matatandaan mo yun kasi catchy yung tawag na puppet, ganyan. Pero madaling tandaan. Yes, so parang talagang kung tatanungin ako, hindi ako pumasok ng LPU halimbawa, tapos wala akong mga napakinggan na mga talks about JPL, talagang yun ang dadalhin ko hanggang sa ako ay tumanda. Pero pasalamat po sa mga ganitong discussions na bukod doon sa unang perception na binibigay ng mga ng textbooks natin, meron palang mas malalim na pagkakahulugan doon sa kanyang mga ginawa at consistent ang
pagpo-promote ng nationalism na Yun. hindi man yun ang front act baga during his time, pero kung i-analyze natin ng mas malalim, nationalism ang isa sa mga talagang pinopromote ni JPL. In fact, isa yan sa aming mga core values. Oo. Bilang siya po ang aming founder. Tsaka yung sa mamaya, ipapaliwanag natin, di ba, sa LPU ito. Yan o, suit ko yung logo. LPU nakalagay, Pro Deo et Patria. Patria. Nationalismo yun. Diyos at bayan. Ayan. Sige, Kimry, dyan ka lang, at eto na, kasama natin ngayon, siya po ay great-granddaughter of President Jose P. Laurel from the line of Ambassador Congressman Jose Macario Laurel. Wala pong iba, tinatawagan ko po si Miss Abigail Laurel. Abi? Good It's good noon. Good afternoon. Yes. It's 12:07 p.m. in where are you now in Britain? I'm based in Manchester. Oh, Manchester. Yeah. So hello from Yes. Tarlac City. Hi, sir. Manchester. Kimry, where are you now? Kimry is from LPU Laguna. Where are you now? Are you in Hi. Calamba? I'm in Calamba, Laguna. Yeah, from Calamba, Laguna. Yes, thank you. Hi. Sige. So, Abby, I just have a question. So, Yes. what are you doing now in Manchester? I mean, you were my student in history. Yes. Yes. I think a few years ago. I will not say anymore. She's very young. But what are you doing now? Well, first of all, I'm married, so that's why I'm here. My husband is British. Yeah. But I'm working in the legal sector. So I'm a paralegal in training, and I'm going to be starting my studies in law this year. So you're going to be a lawyer in Britain? Yes. It's funny because you're my professor in history, and I'm learning as I'm self-studying here that so much of law is history. Oh, yeah, it's literally made up of history, so it's a very exciting endeavor for and me. You know what's going to be fantastic? If you're going to be a lawyer, you will just be like him. And he studied law in Yale. So he's a foreign. Although he studied in Philippine schools, he got his doctorate. Well, I don't know if that's the proper term, but the doctorate of laws in Yale. It's a foreign university, and now you're going to do the same in a foreign university. Yes, it's funny. It's not intentional on my part, but I told my father this year that I was going to study law, and he was like, "You can't run away from it. It's in your blood." You know, exactly. To either be in education, to be a literate person, it's in your blood, and I'm very proud of that. Yes. Now, we talked about this, that really this is just your lunch break. This is like you're working and you need to be back. Yes. I mean, you have to have your lunch and then rest a bit before you go back to work. But I'd like to ask you, how much what are the stories about Laurel that you have heard, and how did this in many ways influence you in who you are today? That's why I asked. What are you doing now? You're a Lasallian, and then now you're working paralegal. You'll be taking up law. How did the Laurel stories that you heard basically influence you to become who you are? Right. So it's very interesting that you say stories, because that really does shape a person. So I'm sure that the stories that people have heard in Lyceum, for example, are not so different from the stories that I've heard. Yeah. Jose Laurel was known for his public service. And so what I wanted to talk about was how that public service culture shaped who I am as a person, and how it can shape anyone as a person as well. So I'll just look at my notes and I'll explain the best that I can. So
public service culture, it started with Lolo Jose P. Laurel, and he effectively began a legacy that inspired a lot of people in our nation. He was a source of local pride for the Batangueños, but also he passed on the torch to the future generations in my family to continue living and embodying that interpersonal spirit of being we so often witness in the family. So I think that it's one thing to observe the great works of a man such as Lolo, and then all the family members before me, like Lolo Doy or like my Lolo Macario, who also got involved in public service. But what other people may not witness is how these old but relevant values are kept alive within the family. And I'd like to show you that, if I can lend my eyes for a moment through 4 things that helped instill this sense of public service within the family. First is education. Education is very important in our family. We have to develop our sound and buoyant mind. And our generation is always at awe with the intellectual rigor of our parents and our grandparents when, at the dinner table, where a lot of the sharing happens. A lot of the stories shared within the family are about the colorful and meaningful careers of not just those in public service, but even those who are in education, like my cousin Santi, who teaches in Lyceum as I remember last, and also in business. So a lot of the Laurels are now in business. But we always see it as a means of service to other people. Wow. The second is through immersion. So from a young age, we're already exposed to the trade of our parents and our grandparents. Our grandparents are still always really active. Like for my grandfather, he used to be a congressman, he used to be an ambassador, but now he's a businessman. He has a lot of fingers in different pies, so to speak. And so me, I lived with my grandparents for a little bit, and I was invited to these meetings all the time. Meetings, diplomatic gatherings, family meetings. Family meetings is something that I think is quite unique to our family. There is a yearly family meeting that goes on. Yeah. Yes, we speak about, I tell you, one of those family meetings I've heard from Manolo Quezon, it is when they decided, because the Laurels were very close to the Marcoses. Remember that it was Jose P. Laurel who saved Marcos from twice actually, one from conviction in the murder case, and number 2, as a soldier, Marcos supposed to be killed, and Jose P. Laurel saved him. So it was a difficult decision that the family has to make. That when the excesses were already happening by the late 1970s, it was a family meeting that decided that for the service of the country, despite the fact that, we might be endangering our family, our interests, our schools, that we should break away from the Marcos regime. And that's why Doy Laurel, who was part of the Marcos political, alliance, actually bolted out from Marcos because of those family meetings, those legendary family meetings. That connects all of you, despite the fact that you're already distant cousins. Exactly. So you have people working in all sectors, all industries, meeting together, making a collective decision, big decisions and small decisions. I am at all with that. So it's a yearly thing. But, within grandparents, parents, and children, there is a thing also that we do. It's debriefing. Whether it's coming from a meeting or a diplomatic gathering or large family meetings, there's always a debriefing process that I don't think it's intentional, but it's something that's carried on, like, what did you learn? What do you think of what was decided in the family meeting? Or do you think that this is the right thing to do? They from a small age, we are developing these conscientious ways of making a decision.
So it brings a sense of importance, relevance to us, and we feel respected as well as children taking part in the big family matters. Wow. So that's important. The third, I only have four, so I'm really done. But the third is visits to Batangas. For me, is very important. There are yearly events that we get invited to commemorate, President Jose P. Laurel, and a lot of people within the community in Batangas, whichever, usually it's Tanawan or something like that, where we gather and we commune with people. And the stories that are shared, the stories that are exchanged are very important because, and I'll get onto this later, stories, myths, legacies, all these things are what keeps the spirit of interpersonalism, of kababayan, of pakikipagkapwa-tao. It keeps it alive. Wow. So whether it's communing in the nature there's lots of mountains, or swimming in the seas there in Batangas, that's all integral in our education. And the last is writing and storytelling. Oh yes, important. So yeah, we have a library of Lolo's written works. It keeps his spirit alive, and we all have access to that. We meet monthly to discuss legacy. We share stories and get to know everyone in our big family. Wow. I noticed that everybody tries to know everybody's business. What are you doing now? Who are you dating? All of this is very important because it builds a big story. So yeah, the biography, the letters. I honestly, personally would compare Lolo Jose P. Laurel's writing to the great writings of Winston Churchill. Oh yeah. This rigor, this passion, and this rhythm in his personhood. Both are scholars, by the way. Yes, yeah, and so being a witness of that. So I've lent you my eyes. Being a witness of all of that, and it inspires me. And it inspires my husband also, who's not, Laurel. Wow. It inspires us to do our best, to do the best that we can, to work hard, to always maintain integrity, most of all. And inevitably, we lift ourselves up, we lift everybody up along with us. So it's very important in teaching, as Kimry said earlier, in teaching us about nationalism, that spirit. Wow. Thank you. And despite the fact that you will be staying for quite some time in London, in Britain, because you're now married there and you'll practice law there, it is as if that in the Laurel connection that you forever will have, you will always be connected with motherland. And I believe that there will be ways that, despite the fact that you're staying out of the country, like a lot of our Filipinos who are watching us right now. It doesn't mean that you're leaving the country, that you're actually doing something for the country. Actually, that's very interesting. That's something that I'm personally going through at the moment. I don't know if you're familiar with Lenny Strobel's work. She's the head of Babaylan Studies in America. She's very helpful for people like me, now OFWs, in a sense, of that split in our mental and emotional health. Yes, the dilemma. We love our country. We love our people. We have our family there. What are we doing over here, and how can we take part? Where's our sense of pakikisama if we're away? And so her work actually is, delving into our indigenous roots, our religion, all of that. It's very important because it keeps me a part of. Yes. Social media, as I always said in my writings about the history of the internet, social media expanded the Filipino nation to include, even in the discourse of whatever,
OFWs are now actively participating. You don't even know where people are coming from. You just know that, we are all Filipinos talking about the same thing. And in many ways, your participation in this webinar is actually symbolic of that, despite the fact that you're busy doing your work in Britain, that you're able to take part at taking tribute, paying Yes, tribute sir. to your lolo. Yeah. And Yes. so I will not anymore. You need to eat, you need to rest. And thank you, Abby, for your time. Thank you, sir. Salamat pong marami. Mabuhay ka, Abby. Salamat. God bless you. Thank you po. Yeah. Yes. Wait lang, Abby. Bye. Wait Yes, lang. yes. I want to have a picture with you and Kimry. Baka Okay wala na po. to eh. Yan, ready? 1, 2, 3. Thank you. Okay, Abby. Thank you. Thank you. Yeah. Good night Salamat. po. You can watch the replay of this. I So will, you will yes. hear the reactions to your what you said. Thank you. Thank Kimry, you. if you're going to look at Abigail Laurel's kwento, ayan, nag-English na ako. Pag nakita mo yung kwento ni Abigail Laurel, makikita natin yung kung paano rin yung LPU ay laging pinapaalala na this is a Laurel legacy. We have to, wag natin kalimutan ng founder, di ba? Mag-lecture tayo, pag-usapan natin siya. Gaano ka-integral yun sa doon sa yung edukasyong Lycean? Okay, so I think isa sa pinaka-unique po talaga sa amin as Lyceans yung pag-aaral ng life and works of JPL. In fact, sa gaya nga po ng nasabi ko, meron kaming isang SEM na may isang course po kami all about JPL. Yeah. So pinag-aaralan po namin dyan yung kanyang education, yung kanyang life as a politician, and then yung presidency, leadership, kanyan. And hindi man matandaan ng lahat ng estudyante, lahat ng nitty-gritty details about the debates, lahat yan. Pero buhay na buhay po sa LPU ang legacy ni JPL. In fact, during the time na estudyante ka ng JPL course, bibisita po kami sa ancestral house sa Tanawan, Batangas. Minsan, kapag pinapayagan, kasi since com student ako, madalas kami nagsushoot ng mga videos, may mga interviews kami. Suki kami dyan sa bahay, sa ancestral house sa JPL because na-preserve yung history. Nandoon yung upuan, yung parang nakikita, even I can remember na meron pa doong piano. Yeah. So, bilang estudyante, naiyaano namin yon. Tapos kapag po November during the death anniversary and then March, yung pong parating na March 9 during the birth anniversary, ang mga administrative staff po namin ay nagpupunta sa sementeryo sa Tanawan for the wreath-laying ceremony. So talagang ine-embrace ng Lyceum community ang legacy of JPL. And in fact, yung amin pong institutional prayer, meron niyang integration of JPL SHL. Ang aming mission statement, ang umpisa ng mission statement namin ay espousing the ideals of JPL. So doon pa lang makikita na kung gaano namin pinapahalagahan the legacy and the core values, yung God-centeredness, leadership, innovation, integrity, nationalism, and service orientation na ipinasa ni JPL. And of course, gaya po na sinabi nyo, yung veritas et fortitudo, truth and fortitude, pro Deo et patria, for God and country. Yan. Tagline yan ng LPU at talagang lahat, hindi ka lazy yan kung hindi mo alam yung tagline na yan. Correct. Uy, dahil nabanggit mo nga yung pag-aaral ng ni President Laurel, bago natin kunin yung mga questions, kasi after this, may after this, syempre, makikita natin yung iba pang nangyari kay President Laurel. Hindi natin matatalakay ngayon lahat kasi alam mo naman, Kimry, yung founders lecture ko nga, 1 oras yun eh, di ba? Pero 3 hours ba? O hindi naman, sobra ka naman. 1 hour and 20 minutes. Inurasan ko yun. And anyway, of course, ang nangyari nga dyan, after nabuhatin ni Laurel ang bayan, the mere fact na nag-serve siya under the Japanese, so, siyempre, again, i-summarize ko lang, hindi niya marami siyang niligtas na buhay,
Yung food security, sinecure niya because of the emergency powers ng Constitution na sila ang gumawa, no? Number 3, hindi niya pinayagang makonscript o lumaban sa mga Amerikano ang mga Pilipino mismo. So hindi tayo lumaban para sa mga Hapones. Thus, niligtas niya ang bayan. And siya'y namuhay ng simple. No? Hindi siya namuhay ng marangya sa palasyo. Ang tawag ko nga dyan, kumakain siya ng metal foods. No? Yung Laurel, no? Nung nasa Malacanang, metal bus ng kamote. Alam mo yun, yung kung ano yung talbos na kinakain ng sa labas dahil mahirap ang buhay. Yun yung kinakain, sabi ni Doy Laurel, no? Naging vice presidente natin. Si Doy Laurel, anak ni Senate President Laurel. Now, of course, ang nangyari sa kanila, nahuli sila after the war, kinulong siya sa sa Japan, at wala ngang papel na binibigay sa kanya para isulat yung memoirs niya. Sinulat niya sa isang libro, no? In between the print ng mga letters, doon niya sinulat yung memoirs niya ng ano yung nangyari sa kanila. So kinulong din siya eventually sa Bilibid, binuwi siya sa Pilipinas, nag-undergo siya sa trial ng mga collaborators. So sinabi niya na hindi naman, kumbaga parang it is clear that collaboration under compulsion or pressure cannot be punishable. And neither do collaboration compelled by and limited to the necessity of national survival punishable. So yun yung argument niya. He wanted to prove in the court na ginawa niya yon for national interest. Ang problema, hindi na natapos yung trial, na inis siya dahil pinardon sila lahat ni Lito Rojas. And dahil dyan, eventually nakabati din sila ni MacArthur. No? Kasi si MacArthur, parang inis siya kay Laurel. Eventually, sinabi na nagkaroon sila ng personal encounter na naging mabuti yung kanilang usapan. And in fact, parang ang isang perspective, nagpapasorry si MacArthur. No? Kasi alam ng mga tao na si Laurel ay talagang, kumbaga, siya ay malinis yung kanyang kalooban. No? Naging bahagi siya ng mga trade agreements ng Pilipinas, yung Laurel-Langley Agreement, and eventually, siya ay tumakbo muli, 1951 elections, nag-number 1 sa Senado. So ganun siya, alam ng tao yung ginawa niya. So naging leader sa Nationalista Party, pero eventually, ginive up niya yung kanyang presidential power, presidential aspirations, no? Doon kay Ramon Magsaysay, nasa na. Yung kay Ramon Magsaysay. Teka, sorry. Yan. So 1953, Ramon Magsaysay ay pinili niya, hinandpick niya as presidential aspirant kahit na taga-ibang partido. Yun. Kasi alam niya na mananalo. At kahit siya yung sinasabi ng iba na dapat tumakbo. Now, Kimry, nabanggit natin yung eskwelahan mo. Yung Lyceum, actually, yan ay i-highlight ko pala yung role niya kasi teachers tayo, no? Yung marami sa atin ay guro. Yung kanyang role dun sa pagpasa sa batas nung tinatawag na Rizal Law. Kasama si Claro M. Recto. 1956 ito. 1956. So yan, no? Si Claro Recto yung kasama niya. Yung pagsasabatas nung tinatawag na Batas Rizal. Kaya tayo nagre-Rizal course sa college. Sana nagustuhan ni Kimry yun. Nagustuhan ko naman. So pinirmahan niya ni President Magsaysay. Pero yun na nga, meron siyang dream na sana magkaroon ng University of the Masses. Kung saan the medium of instruction should be the vernacular prevailing in the region where the school is located. So, localized education. Dahil ayaw niya na, sabi niya, ayaw niyang mag-English lang ang medium of instruction dahil yun yung nagiging yun yung nagpo-produce ng mga Doña Victorina. At hindi ba yan na yung ginagawa ngayon sa mother tongue based multilingual education? Diba na tayo ay nag-aaral sa ating wika. So yung vision ni Laurel, noon pa yun, ngayon pa lang natin pinapatupad sa K+12. And of course, ito na nga, no? The University of the Masses that I here propose must hark back to the people's grassroots, their nature, their demands, their aspirations, and idiosyncrasies. Parang pantayong pananaw ni C.U. Salazar, yung kanyang ginagamit. Pag-aralan mo ang mga kaalaman batay sa yung kultura at pananaw. At doon tinatag ni Laurel yung Lyceum, July 1952. So yung Lyceum na eventually of course pina-expand pa nung anak niyang si Sotero sa Batangas, sa Laguna, at ngayon si Sir Peter sa Davao, kung di ako nagkakamali, at sa iba pang lugar. At makikita natin na, ayan, an Alexandria for the masses. Ano yung Alexandria?
no? Yung library, no? At yung library sa nung unang panahon. At yung Lyceon ni Aristotle, no? Lyceon o Lyceum, na yun yung akademiya ng kanilang pag-aaral. So nagturo si Laurel diyan ng ng mga klase. Imagine mo, siya mismo nagtuturo. So hindi niya naiwanan yung kanyang pagmamahal sa pagtuturo. No? At naging pamilya sila ng mga scholar. No? Yung mga anak niya pati ay naging pamilya ng mga scholar. So yun, no? Hanggang ngayon. So, namatay siya noong 1959. So yun, gusto kong siguro iano natin so in summary before we get the questions. Ano sa palagay mo? Ano yung tinuturo sa atin, Kimry, ng ng panguluhan ni President Laurel? Kasi sa mga discussion po natin at yung pinapanggalingan ko na puppet ang kanyang branding sa akin Yes. nung bata pa lang ako, tapos nagkaroon ng Life and Works of JPL, nagkaroon pa ng Founders Lecture with Xiao Chua. So isa sa kumbaga nabuo kong theme doon sa ni JPL po is yung sacrifice for the better good, na hindi man hindi man yun ang nakita agad-agad sa kanyang pamumuno hanggang sa kahit mga estudyante during this time, modern time, ganyan pa rin yung naging branding. But he sacrificed for the better good. Hindi, Right. di bali nang magmukha siyang puppet, basta alam niya at ang sabi rin ng history ay ganito ang nangyari because that was the better good. Kasi kung parang, dahil nga po yung sa kwento na kung talagang nagpakaano siya na hindi na nag-declare ng war, lahat magtutulad tayo sa Indonesia, kung yun yung ginawa niya, that was also a sacrifice, pero maraming hindi nangyari sana. Na yun yung point niya na mas tinitingnan ni JPL the bigger picture doon sa nangyari during the war. Tama. At siguro yung isang makikita natin Kimry, at ikaw nga parang in a way yung nakikita ko yung spirit mo kasi gusto mo magbalik ka sa university na pinanggalingan mo. Going back to the roots. Gusto ni Laurel yun eh. Going back to the roots. And also, yung kagustuhan na maglingkod. At yun, puno ng sakripisyo yun. Kumbaga, ang daming beses na si Laurel, siya dapat yung tatakong presidente, hindi niya ginawa kasi may mas magaling pa sa kanya na bata, si Magsaysay. Siya dapat yung, alam mo yun, yung siya dapat na siya pwede naman siyang magkaroon ng masarap na buhay nung panahon ng Hapon, pero hindi niya ginawa yan. Nagligtas siya ng mga tao. So, mga ganun na bagay na kung may magagawa ako, tama yun eh, yung veritas et fortitudo, truth, and you get truth from education. You get truth from scholarship. O, veritas, paniniwala ng Laurel yan. Veritas et fortitudo. Fortitudo means resilient ka kahit may masamang mangyari sa'yo. Matatag ka. Matatag. Sa panahon ng pandemic, matatag ba tayo? Kailangan nating palalahanin yung sarili natin about Laurel. Mas mahirap pa yung kanilang mga naranasan. At syempre, nandyan din yung pro Deo et Patria. Pag mahal mo ang Diyos, mahal mo ang bayan. Para sa Diyos, para sa bayan. Na hindi yan iwalay sa sinabi ni Andres Bonifacio sa Decalogo. Diba? Sambahin mo ang may kapal ng taimtim sa puso at gunam-gunamin sa sarili tuwina na ang tunay na pagsampalataya sa Kanya ay ang pag-ibig sa bayang tinubuan sapagkat ito ang tunay na pag-ibig sa kapwa. Thank you, Kimry. Ngayon, basahin na natin yung ating mga questions. So si Millicent at si Dane will bring up the questions. Ano yung nakikita natin dito? Sa chat na lang. So isa po sa question ay from Felmark Levara. Yeah. Ang tanong po niya, paano masasabing hindi naging sunod-sunuran ng mga Hapon si dating Pangulong Pilipino?
Ayan. Magamat nabanggit na yan kanina, Kimry, yung mga sinasabi natin na hindi nga siya nag-conscript, hindi niya sinunod yung hapon, na lumaban daw tayo, nagligtas siya ng mga tao. Meron akong isang ipapakita sa inyo na kwento ni din dun sa storya ni Laurel, kasi apparently yung Sotero Laurel, no, na siyang nagtatag ng Lyceum of the Philippines Batangas at Lyceum of the Philippines Laguna. Alalahanin natin at ito tatay ni President Peter Laurel, no? Si Sotero Laurel noon ay nasa Washington. Siya ay assistant ni Osmeña, kung di ako nagkakamali, no? At ang nangyari diyan, 'di ba? Yan. So who's that Pokemon? Di siya kilala. Pero dakilang tao 'yan, si Sotero Laurel. Oh, nag-finish siya ng master's degree sa Harvard in 1942 and was then pursuing his doctoral degree in law. After a difficult time in Washington, D.C., where he had worked as a taxi driver during the early days of the war. Oh, so taxi driver siya, si Sotero, no? Si Laurel ito, anak siya ng Associate Justice, di ba? At naging secretary pa ni Vice President, later President Osmeña, no? So, nandun sila sa Commonwealth Government in Exile. At ito, nung naging presidente si Jose P. Laurel, yung tatay niya, nagre-resign si Sotero Laurel sa pwesto niya sa gobyerno as secretary. No? At si Quezon mismo yung sumulat sa kanya. No? Sabi niya, "My dear Laurel, your letter of September 27 touched my very soul. Being a father and having a son, I understand what you mean. The question of you remaining in the service of the government of the Commonwealth must be decided solely upon this question. Are you in conscience loyal to America and to the government of the Philippine Commonwealth, regardless of whether your father has in truth become pro-Japanese? If you are loyal to the government of the Commonwealth, it is your duty to remain in your job, and it is my right to advise you to do so. I may say in passing that I am not convinced that your father is a traitor, either to the United States or to the Philippines. I know him personally and I have been closely connected with him officially for many years. I believe he is doing what he honestly believes is in the best interest of the Filipino people for the time being, and not because he has become a tool of the Japanese. And after saying what I have said, it is a matter for you to decide what you should do. If you are loyal to America and to my government, stay in your job. If you are not, resign and will accept your resignation." So, si Pangulong Quezon mismo ang nagbigay ng ebidensya na hindi taksil si Laurel. At that time, di ba, Kimry? Sige. Thank you so much. And meron po tayong susunod na tanong from Ava Nogaraseo. Paano po nagbigay daan si Pangulong Jose P. Laurel sa pagbawi ng kalayaan mula sa mga Amerikano o Hapon? Ayan. Maganda tong tanong na to kasi ano yung kumbaga paano nagbigay ng daan? Of course, hindi siya makakapagbigay daan in a direct way. Pero ang ano diyan, yung siguro, 'di ba? Eventually sumuko sila sa mga Amerikano, hindi na sila kumbaga lumaban, 'di ba? Yun ay pagbibigay daan doon sa doon sa liberation. And in fact, wala na rin sila magagawa din. 'Di ba? Actually, in fact, nung dumating yung mga Amerikano, sila ay hindi ang mga Marines na Hapon ng lumaban sa mga Amerikano yung mismong gobyerno ng Pilipinas. Umalis yun, pumunta ng Baguio and eventually pumunta ng Japan. So, ibig sabihin, nagbigay daan sila by not resisting the arrival of the Americans, kumbaga. Ayan. Yung kay So, Kapili ba, nabasa mo na? Hindi pa po, sir. Nire-reserve ko sana for the last question. Sige, sure. Okay. Yan. So, next question po from Jace Yan. Ano po ang pinakamahalagang ambag ni Pangulong Laurel sa kasalukuyan? Alam mo, aside from the example of service, yan ang ambag yung yung ehemplo, pag-usapan niya ng Pilipino kasi history ka naging presidente ka Ano yung inambag mo? Binungat mo ang bayan. Di ba? At paano sa susunod na panahon, makatulong din tayo sa pagbuhat ng bayan, makatulong na mapagaan ang buhay ng ating mga kababayan kahit sa panahon na hindi gera.
'Di ba? And of course, ako ang kailangan nating aside from the yung sinulat, babalik tayo. Kaya pumunta kayo sa Jose P. Laurel Memorial Foundation, magbasa kayo ng mga aklat doon tungkol kay Laurel, magtanong kayo tungkol kay Laurel, no? Basahin niyo yung mga sinulat niya, kasi yung mga sinulat niya nagtataglayan ng mga aral, legal man, tungkol sa bansa, tungkol sa buhay, na pwede nating ma-apply sa ating buhay. Yan yung pinag-aaralan ni na Kimry yun sa yung Laurel yan. At makikita mo kahit yung tungkol sa edukasyon, yung makapilipinong edukasyon, hanggang ngayon hindi pa rin natin nagagawa yun, marami sa atin. 'Di ba English pa rin? Hindi ko sinasabing masama ang English We can, we should. But we should also uplift our language. We should also uplift yung ating kultura, no? Tumingin tayo sa mga bagay-bagay sa ating sariling pananaw. Tinuro na ni Laurel yan noon. 'Di ba? So, we have to read him again. I think yun ang isang maganda. Sige. Ayan, follow-up question po from the same person, Jace yan. Kung pumayag po ba sa pagdeklara ng digmaan laban sa Amerika si Pangulong Laurel, may posibilidad po kaya na hindi tayo alyansa ngayon ng Amerika? Well, ang kasi doon, kumbaga, na bumalik naman yung Amerikano at may ibang tinatag na pamahalaan. Kumbaga, na ibinalik nila yung ating kalayaan. So hindi naman siguro makakaapekto yun kung si Laurel ay pumayag, no? Ang mangyayari lang diyan, marami talaga yung natodas sa mga lolo natin at sa mga tatay natin. Marami ang natodas at kumbaga hindi na tayo pinanganak kung gano'n, no? So maraming Pilipino ngayon ang hindi na ipanganak dahil diyan. Kasi 'di ba alam niyo yan yung Hapon pagka lumaban yun, patay kung patay yung mga yun Patay kung patay yung mga yan. So, ang mahirap niyan, kasi syempre sasama ka nila doon sa patay kung patay na, 'di ba? Pag bansa charge yun, wala na. 'Di ba? Lahat kayo tetegi na kayo. Yung mga yung kamikase, 'di ba? Na kung naalala niyo, ganun din yung estilo nila. Sige, Ayan, so may mga nababasa po ako mga comments like hindi po naging madali ang naging papel ni Pangulong Laurel, hinahangaan ko talaga siya, and marami po sa ating mga viewers ang nagpapasalamat sa discussion na meron po tayo ngayon, nabigyan ng linaw ang ilan sa mga works ni JPL, and of course we are seeing a lot of audience meron tayong around 200 participants ngayon sa live yan, no? Yes, live po yan. And I'm seeing participants from Davao, Cotabato, Baguio, all over the Philippines. So once again, I would like to acknowledge Vibal Group for initiating such initiatives po. And of course, 506 comments 506 Yes. comments and 161 shares na tayo. Yes. Presently, ang dami niyan And Kimry, pabatiin mo lang ako. Vilma Briones Chua, my mother. I love you, Mama. Si Romel Misa, binabati niya si Dr. Florina Orillos, no? Maraming salamat po sa inyong panonood. Ang dami po, Amalia Caballero, no? Luz Biminda Ancheta, Maricel Montero Hamero, Joy Estelano, galing Pangkapis, etc., etc. Thank you for watching. And again, binabati ko po yung ating mga si Sir Benedict Carandang, si Paulo Laurel. Maraming salamat po sa panonood. Si Sir Peter na rin, binabati natin kung umabot sa kanya ang webinar na ito. At binabati po natin si Miss Divine and si Miss Sheila ng JPL Memorial Foundation. Sige. Kimry, siguro bago tayo bago ko si Jigger Tumalimong pala, hello din, Of course, hello po sa Jigger mga taga-LPU Laguna na hinata kong manood for this webinar. Kahit po kagaling lang natin sa Founders Lecture last first week ng February. Maraming salamat po sa inyong pagtutok. Even the estudyante po ng mga courses ngayon on JPL Life and Works. So sir, meron po tayong last question po. Sige. And I especially reserve this because of the audience natin na puro mga teacher. Na for a social studies teacher, ito po ay galing kay Gabriel Franz Capiti, who teaches Philippine history. In what way or method should we execute or utilize to highlight Laurel's significant contribution in the country instead of the taglines traitor, makahapon, or puppet?
Alam mo, lalo na sa mga, alam mo, mahirap kasi i-discuss to sa elementary. Nandun ang Philippine history. Nandun. Nasa grade 6 yung Philippine history na World War II. So anong magagawa mo dyan? Feeling ko, una simplihan lang yung discussion. Ito yung sitwasyon ng gera. Siguro tanggalin na yung puppet. O pwedeng yun yung pang-catchline na, puppet ba si Laurel? Ganyan. Pero makikita mo na, ginawa niya yung lahat ng kapangyarihan niya bilang presidente. Bilang presidente para buhatin ng bayan. Yun lang simple. Ipapakita mo, ito yung sitwasyon, ito yung, kumbaga parang gawin mong situational. Magtanong ka, sa isang sitwasyon na ganito ang kakaharapin mo, anong gagawin mo? Diba? Ikaw ba'y tatakbo? Ikaw ba ay ipipilit mo ang gusto mo at papatayin ka ng mga Hapones? Ibig sabihin, ipipilit mo yung gusto mo in a way na ipipilit mo na hindi ako susunod sa inyo pag nahuli ka. Jose Santos ka, bayani ka. Pwede yun. Pwede yun. Magiging bayani ka. Nanindigan ka. Pero may mga, minsan, mas nakakabuti rin sa tao yung mabuhay ka para sa bayan. Ibig sabihin, kung may magagawa ka habang buhay ka, tulad ng ginawa ni Laurel, na marami siyang nailigtas na buhay, dahil meron siyang kakayahang gawin yun. Kung meron kang magagawa, yun ang kumbaga, hindi na lang siya nagiging history lesson. Pag ginawa mong situational, nagiging lection siya sa kung paano ka ba makipagkapwa-tao. Yun naman yung whole point ng lahat ng ito eh. Na nakipagkapwa-tao kasi si Laurel, na marunong siyang tumingin ng sitwasyon ng kapwa-tao niya. Alam niyang nahihirapan, alam niyang may maitutulong siya in a big way dahil siya yung isang opisyal ng pamahalaan, ginawa niya yung kanyang magagawa. Oh? So, I think yun yung isa, no? And of course, sa readings in Philippine history, I think maganda na balikan yung mga sinulat ni Laurel as primary source, no? Yung defense niya sa korte, no? ng collaboration, halimbawa, no? Yung motivation siya bilang presidente. No? Marami siyang naisulat, marami siyang naiwan na pwedeng pagkuhanan ng datos. No? At ako, yun yung i-emphasize natin. Paano ang isang Pilipinong leader ay kahit na humaharap sa Hapon, alam mo, life lesson yun eh. Haharap ka sa mga kinainisan mo. Pero dahil may gusto kang mangyari, haharap ka sa kanila. At magiging diplomatiko ka. No? Kasi hindi lahat ng, Kimry, hindi lahat ng paglaban ay sigawan, hindi lahat ng paglaban ay argumento ng argumento, hindi lahat ng paglaban ay patayan. Meron ding paglaban na kinukuha mo yung karapatan ninyo in a diplomatic way. Kailangan matutuhan natin yun kay Laurel. By the way, binabati ko rin yung aking aking yung aking matalik na kaibigan at syempre kinikita ko na rin siya ngayon in a way, si Noela Mayhi Orozco. Yun, ng DepEd. Maraming salamat sa iyong panunood lagi at sa iyong pagbubuhat sa inyong lingkod in a way. Kahit mabigat ako. Oy, teka lang. May pumahabol dito. Yes po. Following the train of thoughts on teaching ng estudyante about Laurel ay tanong po ni Mitch Carullo, bakit nakalathala pa rin sa mga textbooks yung pagiging puppet government ng kanyang administrasyon at wala man lang pong good sides sa mga nagawa niya? Alam mo, hindi ko alam kung anong textbook ang tinitignan nila. At totoo yan, meron. But I'm sure hindi Vibal yan. Hindi Vibal textbook yan, no? Actually, tinitignan ko ngayon yung tungkol sa kasi may readings in Philippine history na course, no? At makikita natin dito, may tungkol sa digmaan. At ayun, may tungkol sa digmaan. Japanese occupation. Ayan. At kinontextualize dito, ayan, kinontextualize dito si Pangulong Laurel. At at ang kanyang ginamit, yung ginamit na readings dito sa textbook na to, yung kanyang inaugural address. Ayan. So, kinontextualize yung kung ano yung papel nila
at yung ginawa nila sa Pilipinas. O yun ang importante dun eh. Ayan, Filipino leaders, nakalagay eto, chapter summary. Filipino leaders like Jose P. Laurel and Clara M. Recto, basa, work to protect the Filipinos from the invader. In a word, both were pro-Filipino. O yan, kita nyo, Vibal, textbook. Hindi yan ang sinasabi. Okay? Hindi papel. Yan. Sige, ganito. So, Dane, baka meron kang gustong sabihin sa ating mga kababayan na nanonood sa atin ngayong gabing ito. At ako'y nagpapasalamat sa iyong partisipasyon sa gabing ito. Maraming salamat, Sir Xiao Chua. Banggitin ko lang kasi naaliw ako dun sa comment. Sabi nung isang comment, thank you, Prof. Xiao. Paano po maging ikaw? Yan. Yes. Sabi niya. So once again, maraming salamat po, Sir Xiao Chua, sa opportunity na maging co-host nyo ngayong gabi, Kasaysayan, Kaysaya. Gaya ng sinabi ko ng Founders Lecture, who would have thought that a lecture on history would be as entertaining as your lectures? Right? So sabi nga po ng aming Chancellor, Dr. Raymond Arcega, kung kayo daw po ang kanya naging prof nung history, baka marami siyang baon hanggang sa as the years go by. And once again, maraming salamat po sa Vibal Group for allowing me to be one of your channels po for this afternoon, for this evening. Maraming salamat din po sa aking mga kasamahan sa LP Laguna for supporting this webinar, lecture, this evening lecture. And I hope that we all learn a thing or two from JPL. And gaya po ng sinasabi ko, bagamat hindi natin matatandaan lahat ng detalye sa lahat na nangyari, even the Constitution, the war, lahat yan. Pero isang ideal na maiiwanan ko po sa inyo is the Prodeo et Patria, for God and country. Lahat, yun po ang naging foundation ng lahat ng ginawa ni JPL na sana ay maipasa po sa ating lahat. Maraming salamat. Once again, I'm Kimry Gonzales from LPU Laguna. Thank you, Kimry. Thank you so much for being with us. Siyempre, talagang you brightened also in many ways our evening today. With your insights as a Lycean who studied the life of Laurel in their curriculum, but also as a young person na pwede pa palang maging relevant sa isang katulad ninyo, si Pangulong Laurel. And before dalawa yung pagpapaalam na gagawin ko ngayong araw na ito. Una, of course, for the episode, I would like to go back to that story, no? Na magandang balikan. Yung bago naging presidente, si Jose P. Laurel, habang naglalaro po siya ng golf, sa Wakwak Golf and Country Club, no? Noong June 5, 1943. Actually, habang nag-golf siya, bigla na lang siyang binaril. And that shot was almost fatal. No? And naligtas siya. No? Pero anong nangyari? May dalawang hinuli at yung dalawang hinuli dinala sa kanya. Oh? At yung dalawang yun sinabihan niya na, uy, hindi sila ang gumawa nito. Oh? Bakit niya ginawa yun? Alam niya na yung isa doon ay si Feliciano Lizardo, si Little Joe. Pinadala ng mga guerrilla para patayin si Laurel. Alam niya. Alam nyo, bakit alam niya na papatayin, di ba, tinangka siyang patayin? Sinabi niya hindi siya pumatay. Bakit? Kasi ayaw niyang may Pilipino na naman napatay ng mga Hapon. Dahil pagka sinabi niya yun ang pumatay, yun ang magtangkang pumatay sa kanya, malamang sa malamang, upugutan na ng ulo yun, papatay na. Alam nyo, pagkatapos ng digmaan, yung Little Joe, ay eventually nakilala ni Pangulong Laurel at siya po'y pumasok na bodyguard ng taong ito. At tinanggap ni Laurel yung taong papatay sa kanya.
bilang kanyang bodyguard at nanatili si Little Joe sa piling ni Jose P. Laurel. Pinoprotektahan siya hanggang siya ay mamatay. Si Laurel ay mamatay. Hindi umalis si Little Joe. Bakit? Ang laki ng puso ng taong ito. Ang laki ng puso. Pinapakita nito na, uy, ang laki ng pakikipagkapwa-tao. Kahit ginawan ka ng masama, pinagbigyan mo ng ikalawang buhay yung tao. At yung taong iyon, si Little Joe, talagang naging utang na loob niya at tinuring niyang ama yung taong nagbigay sa kanya ng kabutihan kahit ginawan siya ng masama. Pinag-uusapan natin ngayong Kwinsentenaryo ang Victory and Humanity. Yan po ang pakikipagkapwa-tao. Pinakita ni Jose P. Laurel sa atin. Gayun din, pinapakita ni Jose P. Laurel na kailangan maging fortitudo tayo. Fortitude. Sa panahon na marami ang masamang bagay na nangyayari sa paligid mo, huwag kang maglupasay. Damhin mo ang sakit. Oo, damhin mo. Dahil pag dinama mo ang sakit, nararamdaman mo ang kapwa mo. Pero, itong masasabi ko, sa panahon na mahirap ang buhay, kahit nahihirapan ka, pilitin mong tumayo. Dahil baka may maitulong ka sa panahon ng paghihirap ng bayan. Sa panahon na nalilito ang bayan, maging liwanag ka. Hindi ba't yan din ang ginawa ni Paul Baloha? Sa panahon na nagkakalituhan na ang mga tao, hindi alam ang gagawin. May pandemya. Inisip nila ng kanyang team at ng Vibal Foundation, ni Sir Gaspar Vibal ay inaprobahan ito, na sa panahon ng pandemya, fortitudo, gumawa tayo ng bagay na kaya nating gawin sa panahong ito na makakatulong sa mga guro. Pero sa unang panahon noon, na libo-libo ang humihingi ng certificate, isa-isang nilalagay ang pangalan. Pero itinuloy nila. Hanggang ngayon, mag-iisang taon ng pandemya, ilang daang webinar na po, halos araw-araw, baka libo ng mga webinar ang nagawa ng Vibal Group sa iba-ibang paksa upang tulungan ng ating mga guro sa panahon ng pandemya. Dahil ang edukasyon ay hindi dapat tumigil sa panahon ng krisis. At sa panahon na tayo ay pinagbubuklod ng teknolohiya dahil tayong lahat ay nasa bahay, hindi nangiwi ang Vibal Group at si Paul Baloha na ibigay ang serbisyo ng edukasyon para sa tao sa panahon ng krisis. Sa pag-alis ni Paul Baloha sa marketing ng Vibal upang tumungo sa isa pang panahon, isa pang trabaho ng pagsaserbisyo publiko, hindi nawawala yung pagsaserbisyo sa kanya. Ako ay nagpapasalamat. Dahil nung una guest nyo lamang ako sa ilang webinar, hindi ko akalain na may isip ninyo, Paul, lalo ka na, nabibigyan mo ko ng pagkakataon na makapaglingkod regular sa ating mga guro. Paul, salamat sa Kasaysayan, Kaysaya. Salamat at pinakita mo sa amin ang halimbawa na sa kabila ng krisis, kaya nating tumindig at tumayo upang paglingkuran ang ating sambayanan. Maraming salamat, Vibal Group. Maraming salamat, Paul Baloha. Muli po, ako po si Xiao Chua para sa Vibal Group. Maraming salamat sa inyong pakikinig sa gabing ito. At, ano pa bang masasabi ko? Makasaysayang gabi po. Kasaysayan! Kaysaya! Bye-bye!